nakatapos ako ng third year college. So, napakahirap ang sitwasyon sa panahon na yun. Kasi, dictatorship, Philippine Marcos. Manunupit ang mga kasulalo. Halos hindi ka nila bibigyan ng pasensya. Kaunti lang ang makita nila na malik sa pansimulang mo. Pinagagapang ka sa ilalim ng sasakyan, kaya minumura ka. Mayroon pang ginagawa nila na nandito ang pagbuto ng pagkamalay at saka pinapupupo nila. So, nagustuhan ko lang na nag-aral. Nag-aral sa Arabic doon sa barangay namin. Sa barangay namin, sa mga kabukilan sa Malabang ng Puliso. Nag-aral. Alhamdulillah. Kasi kapag may alam ka, may alam ka sa English at saka Tagalog, at gusto mo malaman ang lingwaheng Arabic, napakadali. Almost the same, yung grammar, almost the same. Kaya, alhamdulillah, 1972, nagsimula ko, yan ang martial. 1978, na-aproban ako na state school sa Qatar. Kaya, yan ang nakuntili. Alhamdulillah. First time, yan kami dumating sa Cairo Gym. Pero, napakaraming estudyante doon na mga malalaw, mga leader ng mga tauso. Pero, marami rin sa mga marami. Sobra 100 noong na. Kasi walang scholarship. lahat bang sa mga Lahat walang scholarship na hindi ba kaya ng Al-Azhar University na aprubahan yan sa kwan. At the same time, aprubahan nila lang. Kaya ang ginawa ko, yung approval ko sa State of Qatar yan ang pinuntahan ko. Tatanggap ako. Hanggang nakatapos ako. So, kasama ko rin ang anak ni Mayor Balindon, na si Abdullah Balindon, naging buong member sa Lagos Resource. Pero kung siya nag-aral sa Kuwait, kung siya na-aprubahan sa Kuwait. Ganun din, ang hinahangad niya, mag-masteral degree sa Cairo. Kasi commerce ang kanyang kurso. Alhamdulillah, natuto naman siya sa Arabic sa una. Konti-konti ang kwan, natuto na niya sa Arabic hanggang nalaman niya ang mga proseso. At natanggap ko sa Kuwait hanggang nakatapos siya. So, first time na na-encounter ko ang mga balik Islam nung nakatapos na ako. Nakatapos na ako na ipinatayo ni Ustad Jemal at saka si Director Alan Maulana Andam ang Lispel Balik Islam Society of Southern Philippines doon sa Marawi. Doon sa Marawi. Naging imam din ako sa kwan. Mas din ang buwakan. Yung Balik Islam Society of Southern Philippines. Ginawa nila kung kwan spiritual advisor. Kapag may dumating ng mga Arabo, ako bigyan ko nilang targim. Kaya nasanay ako na nakihalubilo sa mga balik Islam at nagustuhan ko rin pagtuturo sa mga balik Islam. Pero hindi ako mahusay sa dakwa. Yan ang tanda natin. Pagkaiba ang pagtuturo at dakwa. Yung dakwa, isa rin pa yan, isang proseso rin, isang gawin din yan na kailangan na nangangailangan ng masanay ka yun, ma-experience mo ang dakwa. Kaya maraming ulama ngayon na matataas ang pinag-aralan pero walang sanay. Hindi sila nasanay sa dakwa. Ang pinaglalabanan ng nila ay ifta, rolling. So yan ay hindi makakatulong sa dakwa sapagkat lalo na yung pagdidibati. Yung pagdidibati na yan ay lalong nagkakawatak-watak. So, nagturo ako sa loob ng more than 30 years. Yan yung anak ko na yan, pinanganak mo na yan, 8 years. 35 years din niya ngayon.
After, nag-iimam pa rin ako, nagtuturo ako sa mga Arabic school sa Marawi City at sa mga eskwelahan. Sa GPI, Jamiatul Filipina Islami, nagtuturo din ako sa para paano ito ang Arabic sa mga estudyanteng marunong. Ang Arabic level 1, level 2 din sa college Islam and Islam 2 din ako. Diyan ako nasanay. So, paano ka na dumating sa buhay mo natanggapin ang pagiging dati dito sa... 2007, alhamdulillah, naghahanap ng daya ang Sulay, yun nandun si Parin. Kaya kami ang dumating ako sa Kuwan. Dumating ako sa Sulay noong 2007, March 15, 2007. Galing ka ng Pilipinas. Galing ako ng Pilipinas. So, first time ko na-encounter na nakapag-upload ako para lang sa pagdadawan. Nung unang pag-upload ko, pang-aaral lang yun. So, alhamdulillah, napakagandang buhay ang pagdadawa. Napakagandang profesyon sapagkat yung sinabi ng Propeta Muhammad a.s. La yubikaran bulan wahidan khairul laka min humuril ni'am aw khairul laka min ad-dunya wa ma fiha. Kung isaman ang ginabayan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala na napamuslim mo, na naging Muslim dahil sa iyo ay mas mainam sa iyo kaysa isang pula na kamilyo. Yan ang pinaka-first class na kayamanan ng mga Arab noong unang panahon. Sa ikalawang bersyon, khairul laka min ad-dunya wa ma fiha. Mas mainam kaysa lahat ng mundo at lahat na sa ibuo ng mundo. Madid kasi, bakit? Yan man ay self-explanatory sa atin yan. Pag mamatay tayo, kahit single halala, hindi natin madadala. Hindi natin madadala kahit gano'n tayo kayaman. Hindi natin madadala ang pinaghirapan natin. Pero ang madadala natin ang spiritual na natin. Amal salih. Yan ang tunay na madadala natin doon sa kabilang buhay. Kaya napakaganda ang magiging daya. Hindi natin maipagmamalaki, pero lahat ng alam niya ang katuruan ng Islam, ang pagdadawa ay pinaka-mainam na profesyon. Because that is a service to God, service to Allah. So, hanggang lang dito mga brothers. Actually, para tayo sasabihin hindi na ang ating talakayan ngayon dahil masyado talaga namang naging init na masyado at kung talaga sa mga explanation niyo masyado na pagpulutan na yung presyo ng ating mga manunulit. Dahil wala tayo sa studio ay talagang nabitin ang ulo na masyado. Talaga namang kapag talaga ginawa ng Allah Subhanahu wa Ta'ala isang bagay sa isang kahit hindi naman talaga ay talaga namang ito'y pagkakaloob niya, mashallah. Talaga siyang pinakaano sa inyo yung pinakauna. So ano yung nagpapanatili sa'yo? Ano yung isang bagay na nagpapanatili sa'yo na ayaw mo nang panintay mo lang kung terminate ako ng Islamic Center, that's the time na uuwi ako sa Pilipinas. Talaga ba yung nagpapa-inspire sa'yo pag manatili sa iyong profession bilang sa pagdadawa? Kasi nandiyan naman ako malaki na siya malaki ng pamilya mo ay nandoon na kumbaga. So ano yung nagpapanatili sa'yo sa profession mo na na-encourage ka dahil sa isang bagay? Ito alam ng mga kapatid natin na balik Islam at saka itong Muslim. Alam nila, pinaka-mainam na solusyon para manatili tayo dito at malilimutan natin ang mga problema sa ating sa ating bayan, sa ating komunidad. Makihalubilo ng tamang pakikihalubilo, makipagkaibigan, buong pagkakapatiran. Buong pagkakapatiran na para makita mo yung balik Islam, o Muslim, parang kapatid mo na siya, yun na kapatid mo. Yung pagkakapatiran sa Islam ang pinaka-mainam na pagkakapatiran sapagkat hindi na tinitingnan sino ang mga magulang mo, anong relasyon ng tatay mo sa aking tatay, o sa anong relasyon ng grandparents mo sa aking grandparents. Hindi na yan kasi ang
ano ba, pinaka mainam yung sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, innamal mu'minuna ikhwatun. Ang tunay na magkakapatid ay ang mga sumasampalataya. So lahat ng mga sumasampalataya, lalo na yung nasa kapitbahay mo, nasa araw-araw makikita mo sila ng mga kapatid mo. Kasi inisip mo na, pag may nangyari, halimbawa, yung tunay na kapatid mo, hindi agad makapunta sa'yo. Pero itong mga kapatid mo na palagi kayo may pagkakapatiran kayo patungkol sa dawa, yan ang unang makapunta sa iyo, makatulong sa iyo. At saka yung pagduduan nila sa iyo, yan ay direct at tinatanggap ng Allah subhanahu wa ta'ala. Mashallah. So, ang Very well said talaga ang tinuran, ang sagot ng ating chef, mashallah, tabarakallah. Para tayo nag-lecture ngayon, no? Para tayo nag-lecture, para nag-kissing lang ako na ganito lang. But of course, honestly speaking, gusto kong magpasalamat each and every one of you sa inyong pagpunta dito. Dalangin ko kay Allah na hindi lang ito ang pinakauna na tayo nakikita-kita. We're looking forward that onwards, in the other days, some other days, lalo na Ramadan is approaching, marami kayong pagsasamahan. Kung ano yung mga programa ng inyong Islamic Center, I am free on behalf sa Islamic Center na makipag-cooperate sa inyo, and then dito din kung may mga activities program kami ay makikipag-communicate din ako sa inyo kasi maganda talaga yung nagkakasa ng mga Islamic Centers. Hindi ko na tinitingnan kung ano mga differences ng mga nauna sa akin kasi mga naririnig ko nung pagdating ko dito si ganyan. Sabi ko, nangyayari kasi sabi ko na yung mga palit-palit niya, but sa atin ay pag nanaig yung basic ng Islam, yung huwag natin tingnan kung ano yung pagkakamali ng bawat isa, tingnan natin kung ano yung mabuting na itudulot niya sa komunidad. Halimbawa ako, kung ano yung mga hindi magaganda sa huwag yung tingnan, huwag yung pamanisan. Yun but kung ano yung good na quality na meron ako, yun yung kunin niyo. Kasi lahat tayo nagkakamali. Okay? Lahat tayo ay hindi perfect kama. Dahil mananampalataya tayo lahat yung mga Muslim, yun yung pinaka-basic na bumabalik tayo sa unawain na lang natin ng isang tao. Siguro ganoon siya, dahil siyang pinagdadaanan. At the same time, kahit walang propeta sa atin, lahat ay nagkakamali. Pero ang pinaka-umpisa sa mga nagkakamali ay yung tinutwid lang sa pangit naman yung nagkakamali tapos hindi talaga nagtutuwid. At mashallah tabarakallah, I'm very overwhelmed ito mga kapatid at mga balik Islam. I think, ilang years ka na nagbalik Islam, brother? Ilang years na yun? 2010. Alayo ko. Dati pa si brother. 19 years? Hindi. Mga batik ka 2019 lang. 2019. More than 10. Iba. Mga balik mga bago.